Hi guys, so ito nang oras sa karon and wala pa ko kapalit og para ihatag ako sa mga bata ugma. So kita ko ani kanina tong paliton tag 25 lang siya. Tapos butang na tong pencil, butang na naman to eraser ang pencil. Kanina pila na to glue stick. Kaya na sila activity pud ugma kasi sila yung mga dalang glue. So pila na to ani. Ang isulod sa kani is pencil, tapos glue stick, tapos chocolate. May tatag chocolate. Kaya harot yung mga pamahiin daw. Basta. Kita ko balloons. Kung may balloon dari aoy. Parehas na itong color tanan kaya basi mag-away sila. Hindi parehas. Tapos 10 po daan. Nay bay 2. 2, 4, 6. Ay, ito, magiging siguro niyo. Amo na siguro kami isa. Hindi siya abli. Pwede ay? 2, 4, 6, 8, 10. 10 na siguro. 10 siguro sila. 7 ay 8 kamantanan. Nasa listahan. Basig na mo abot ba? Basig na mo abot no? Final roll. 12 na lang. 12 tanan. 12 ani. 12 po ani baba. Tapos chocolate na lang. Ano ko pencil dito kasi may pangalan na hanam nito. Uy, balon no? Kanila, pambulot pas balon. Wala, may balon. Ngayon ako nila ma'am. Ito na dala balon. Pila ni te? 71. Ay, nahala ko. Ay, batang ako eh. Chocolate. Nalit ako. Ito ba sulod ano? Pares naman yata sila. Ay, gamay man pares sa dapat. Kuha na lang. Wala cloud 9. Ha? Kuha na lang, cloud 9. Ay, tag 21 ito mo. Pero po. Take it or leave it. Pati na kayo eh? Wala, ganit kita po. Ito sa katong Michelin kay barato ron. 84, sulod na bok sulod. Saan na lang oh. 11 na lang yata na. Saan na lang lang. Ano nila ka ng mga bababa nga? Ah, dali oh. Sabi na man, kaya mga Chinese no? Ayun ako, basi makasala ko bata. Ano po mga ikan? Gummy bears. Makatuka. Ano? Ano ba ito ako ng mga kwante? Dali pa. Look food. Pero mas guwapo kung chocolate na lang dyan no? Chocolate na lang, kung may pamahiin. Ano naman daw na? Natag 11. Ano lang yun, ilan na sila ano yung pagkakugoyan na lang. Ano yung presyo te? Ano eh? Ano ba? Factor siya. Sino kayo niya? 2 plus 1. Sino kaya? 59. Sarap ko po. Ay, nakakita eh. Pinagigil na lang. 59 din na, tanawa daw. Kinder Joy. Are you sure? Sige na lang, kami na lang. 1, 2, 3, 6, 9, 12. 4. Hindi si Kian nag-isa doon. Ay, ayaw lang yung dahil. Kada sinag ko ng Kian. Kanila. Kanila lang doon. Ay, kanila lang mahal. Makaiba sa kabuok na good. Kamahala na eh. Hindi na lang ko. Ay, sure. Ano na siya? Chocolate ng tanan. Sige ka na lang doon. Golden almond. Kaya chocolate tanan. Chocolate. Sige ka na. M&M. Kanina lang gang. Hershey Chocoballs. Nag-isa lang ka po. Sabi ka daan. Ay, gusto ko na. Mapalit ko. Kinainig sulod nila ba? Oo, ano. Oo na. Ano akong ginamin. Mas masarap ko. Chocolate mo na. Ang problema, buntag pa sa'yo. Ikaw na kasi mo chocolate. Bito, no? Hindi naman eh. Hindi na ako buhat. So, kanina kay Kian? Kana rin.